I'm back. Today, nawaray. Nandito pa ako ngayon sa aming kwarto. At ako'y akit sa taas at maglilinis. Tapos tayo. May init na. Akit tayo sa hagdan. Dito tayo dadaan sa likod. Dito masarap ang hangin, malamig. Mahangin. Kukuha tayo ng daspan. At walis. Tapos tayo dito sa sala. At ako'y magwawalis dito. Ay, nako. Hirap ng buhay ng kasambahay. Tayo. Umpisa tayo. Buksan natin ang TV room. Para sumingaw ang hangin. Ito po ang aking alagang manok. Ayan po siya. Ayan po siya. Andyan siya sa ibabaw ng aircon. Ito po siya. Ito po. Ayan. Ayan siya. Alaga ko po yan. At siya ay nangitlog na, pero kanyang itlog ay nabuhok. Teka lang ha. Hindi natin maisara yung bintana. Teka lang. Teka lang muna. Buksan natin. Yan. Ayun. Umpisahan ko na magwalis. Balik tayo ulit. May mga tao kasi. Ngayon, di pa ako tapos sa aking pagwawalis. Kaya mamasukan isang kasambahay. Dahil kailangan ko magtrabaho para sa aking dalawang anak. Ako'y single mother. Kaya kailangan kong kumayod. Dito ako nagtatrabaho. Dito. Lagay natin yung sapatos dito sa loob ng stock room. Ito ang stock room. Ay. Ano pala? Sa dami ng damit. Grabe, oh. Pa. Ay,
Alam nyo mga kaduday, yung trabaho ng isang kasambahay, napakahirap minsan. Nakakapagod. Utos dito, utos doon. Pagod talaga. Pero wala kang gawa. Dahil trabaho mo yan. Yan. Saan ba kita lalagay? Diyan ka. Yan. Tapos na tayo sa living room. Dito naman tayo sa dining room. Wawalis. Meron pang pagkain sa lamesa kasi wala pa. Hindi pa sila kumakain. Tulog pa sila dahil kararating lang galing sa ibang bansa. Ay, mahirap. Ngayon, sarado natin yung pintuan. Kasi mahangin. Pumapasok yung hangin at
ako makawalis. Tinatanong ng aking walis. Yan, sarado natin ang pinto. Wala nang hangin. Dito tayo sa kabilang side ng dining room. Nanganawit na yung aking kamay. Pag so yan, mga kaduday, tayo ay tatapusin muna natin itong video na to dahil malulubat na ako. Subscribe na lang kayo at click yung button, subscribe button. Bye bye.